Hello, Ma'am Rayalyn. Good evening to you. All about deep chicks. All about deep chicas world. Alright. Mega mega love shout out. Bigyan po kita ng moderator. Mega mega love shout out. Sis Rayalyn Mix Vlog and all about deep chicas. Ayan. Good evening, good evening. Mag-play po ako ng videos niyo.
Hello everyone. Hello Oscar. Pasensya ka na, di ko naantay ang reply mo kanina. Maraming salamat Sis Rhea. Sa Team Mani, Ma'am Icon, thank you so much. Ayoko lang matagal na magsalita kasi masakit yung lalamunan. Bigyan kita ng moderator, Oscar. Wait lang. Ayan, nilagay ko sa labas. Nasa labas tong camera ko. May aso dyan, nagbabantay. Kaya mo muna siya magbantay, ang aso ko. Kasi siya daw yung chief security dog ko. Ayan. Thank you so much, Sis Rayalyn. Dalawa yung angel ang nagpe-play ng video mo. Oscar, mag-play din ako sa'yo. Hi, Adi. I'm still playing your video, my friend Adi. And also with our friend here, all about Deep Chica's World. Deep Chica's World. Alright. Video playing po tayo. Mama Icon, hirangin ko ang boses mo. Kuya Koy, still playing Kuya Koy. May kuya in whitey, si Kuya Koy. Wow, mahaba ang harang mo, Sis Rhea. Welcome, Ma'am Icon. Naririnig ko ang boses mo. Thank you, Ma'am Icon. Ikaw ang nagsasalita ngayon sa live ko. Third video na tayo, Sis Rayalyn, third video. Si Star ang nagpo-play. Masipag ako mag-play pagka nakaupo na ako sa nagwa-YT. Play na lang ng play. Opo, mabait yan si Kuya Koy, si Rayalyn. Alam mo bang lagi niya akong sinashoutout yan sa kanyang content. Yan si Kuya Koy. Napakagaling na nagre-repair ng kahit na anong appliances. Napakalayo nga lang ni Kuya Koy dami ko sanang ipapa-repair. 3 na yung TV naming nasira sa kaba-brown out.
Dito kasi sa probinsya namin, napakahilig mag brown out. Na LCD ata. Basta wala nang picture na lumalabas, mga guhit-guhit na lang. Hindi naman nila alam i-repair. Tsaka wala nang warranty kasi 3 years na siya. Second video, Adi. My Adi. Thank you so much. Salamat ha. Ang ganda naman ng yung kantang mo is hopelessly devoted to you. And hopeless still watching me. Thank you so much for your short video. Secret Garden, I'm going to use it. Ay, oo nga pala si Sir Oscar, hindi ko pa napaplay. Si Oscar, going to your channel. Oscar Bertinel TV. Oscar Bertinel TV on the way to your channel. Kuya Koy still playing 25 minutes. Aluka, thank you so much. Saglit lang yung live natin ngayon na update lang ako kasi ready to drop. Wow. Ulan kay Oscar. 32 minutes, Oscar. Para mahaba. Saan ba yun? Saan ba yung gano'n? Pupunta ka ng office na matulog. Favor na rin sa atin yun, siyempre. Kasi kahit pa paano, may nasipit-sipit. Ala, umikot. Kulog. Nagbabadget. O, espiritu ng aking wifi, huwag ka muna umalis. Bigyan mo ako ng 2 hours, saka na lang lumayas after 2 hours. Your latest, Oscar? 32 minutes. Adi, this is your second video, Adi. Alam nyo ba guys, dito sa amin, napakadaming palaka ngayon. Ngayon naririnig nyo ba yun? Buti nga hindi natuloy ang ulan. Kung umaulan na naman, magsisilabasan yan. Kasi katabi po namin ang bukid. Diyan sa harap namin, bukid. Dati mga palayan yan, kaso hindi namin pinatamnan ng palay. Kangkong ang tinanim namin dyan. Okay, full watch my friend Adi. Second video, full watch. Nakat 19 minutes na po ako. Kuya
Kuya Kois, naka 19 minutes na ako sa 25 minutes na video. Thank you so much, Ma'am Icon. One banana for you, Kuya Kois. Isang bitbit. Ready to drop Oscar still, please? Kuya Kois, naka 21 minutes na ako. Sis Raylene, magbabakas na lang po ako sa third video mo. Let's cook breakfast, tomato, mushroom, egg, and sausage. Wow. Lapit na to. Third video, Sis Raylene. Kuya Kois, 22 minutes. Thank you so much, Sis Raylene. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much for million amazing friends in the house. Thank you so much. Oscar still playing yung 32 minutes mo. Dito sa breakfast mo, Sis Raylene, 60 pang 63rd tamsak ako. Oh, masarap dito sa labas, mahangin. Malaki na pala si Epipremium. Ano nga bang pangalan nun? Variegated Epi. Nalimutan ko na yung pangalan. Halaman ko na yan. Variegated Epipremium.
Yan, boses mo yan, Kuya Koy. Wow, ang sarap ng niluluto ni si Suwaya. Masarap din yan sa fried rice, si Suwaya. Thank you so much, Ma'am Icon, sa angel mo. Yan, pulwat na kay Kuya Koy. Second video, Kuya Koy. Ang galing, ha? Tumatalon siya pagkatapos. Hi! Henny. Hi, Annie. Mega love shout out to you. Good evening from the Philippines. I'm gonna give you a moderator. Second video, Kuya Koy. Hanabishi table. Fan repair. Good evening to you, my friend Henny. Do you have a new video there? You can drop the link and I'm gonna pin it. You can also connect with my friends here, like Rayalyn, Kuya Koy, Repair and Tutorial, I Connect Insights and Beyond. Hello, Sis Risa Mix. On the way, Sis Risa. Wala ka bang premiere? You're Adi. Yes, Adi. I'm gonna give you a moderator. Alright, you already have a moderator, my friend Adi. Henny. Yes. Second long video, my Kuya Koy. Second long video is playing. Third video for you, Adi. I'm gonna play a third video. This one, 5 minutes and 37 seconds. Kabsat, Tito June MTV, mega love shout out to you. Good evening, Kabsat, Tito June MTV. Brown out daw po bukas, Kabsat, kaya ngayon na ako mag-live. Tita May vlog, mega love shout out on the way po. Third video is playing for you, my friend Adi. On the way to June. Tinaka-forecast Kabsat kwa morning 8 sa dayjay. Kasi whole day po siya brownout bukas. Kaya mag-live na ngayon. Maghapon daw po. Dito pa rin tayo na vlog, turo. Kahit sa konting
viewers, malaking tulong yan sa mga Harang, kabsat Rayalin, harang. Tito Jun, ito na sa'yo. Ano kaya yung may bagong upload ka po ba? fan. So, malaking tulong talaga yan. Yung basic na to, yung pinaka-basic na yung tinuturo ko, malaking tulong ito para malaman din ang pero sa itong paraan, kamaraanan. Ito, 4 hours ago, kabsat. 4 hours ago. Kaya, One, gravity pudot na. Napaka pudot. Adapted warme. Tumigil na nga yung hangin, oh. Hindi na gumagalaw yung dahon. Kuya Koy, second video mo yun. Long video. Hiramin ko muna boses mo ha, Kuya Koy. Kaya piniplay ko na naka-on ang mga video nyo. Lalo-lalo na yung pag walang music. Para alam ko na hindi tumigil. O kaya minsan kasi tapos na pala, tumatalon na sa kabilang channel. Pero maganda tong kay Kuya Kois eh. Pagkatapos ng isang video, tumatalon sa isang video. Oh, yun ang maganda. Same channel, di ba? 4 hours ago, Tito Jun, halo-halo girl, biglang nagligpit ng paninda. Ay, bakit biglang nagligpit, Tito Jun? Si halo-halo girl. yun. So, tingnan nyo ha, i-on ko sa number 1. Tingnan natin kung mayroon ba tayong makukuha ang ons value. Yun. Ayun, mayroon tayong nakukuha ang Kabsat Tito Jun, halo-halo girl. 810. Yan, sa number 1, 809 ohms mga ka-viewers. Number 2, ayun, 707 mga ka-viewers. Sa number 3 naman, ayun, nakakuha tayo ng 651. Ayun, so ibig sabihin po pala ang quality. So, ito na mga ka-viewers, nag-stack up. 291st times liked from me, my friend Adi. Hirap mga lindor. Hirap na ikutin. So, natin ulitin baka masinag. Makabuo pa ang bushing nito. Baka nag-stack up. Ito dyan yung video mo nga yung i-on ko na sound. Tignan, para marinig ko kung bakit ano. Kung bakit nagligpit si halo-halo girl. Another video sis Rayalin. Nalimutan ko na pang ilang video yun. Sira na talaga. Baka may sira na yung kanyang shifting ng bushing. Kaya, gagawin yung ganito din itong ginagawa ko. I-open nyo lang siya. Si Kuya Jun nga. Naka-play yan ha. Kuya Kois, naka-play. Naka-play yan sa'yo. Ay, kasi umulan. Kabsat. Jun, Tito Jun, umulan kasi. Kaya pala nagligpit. Siyempre, kung umuulan, walang halo-halo. Oo nga naman. Sayang. Kailan yun, Tito Jun, yung biglang umulan? Hi, Information World! I miss you, my friend, Information World. How are you? When I was playing your video, my friend, Information World, you already have ads. Many ads in your video, my friend. I'm gonna go to your channel, my friend, Information World. And Risa Mix, sorry, nalimutan ko si Miss Risa. O, ikaw na ang susunod, Ma'am Risa. Kasi daldal ako ng daldal. Risa Mix. Full watch, my friend Adi. Are you still there, my friend Adi? Full watch. Risa Mix, ito na po. Maraming salamat sa pasilip-silip si Risa Mix. Thank you so much. Magsasalita na nga ako para matanggal yung masakit na ulo. Si Risa, itong latest mo, may harang siya.
One of two harang. Pinay Estonian Life. Wow. Pinay Estonian Life. Lisa Mix. Ano pala dito, kaya nandito ko yung price on. Garcia Cyclones. Ito yung mga presyo ng bigas dito sa amin guys. Oh. Ganyan na rin kababa ngayon. Dito to sa bayan namin, dito sa Bangkit. Magkano na bigas, Kuya Jun? Ito yung mga presyo. 36, pinakamababa. Naka-play pa rin, Kuya Koy. Ready to drop, my friend Oscar. Still watching ho, sabang nagre-repair ka pa rin, Kuya Koy. Alam mo ba, Kuya Koy, 3 TV yung nasira sa amin. May isang, isang smart TV, isang LED. Yun, nauna yung LED. Ang pinakamatanda naming TV nasira din. Yung flat yung screen, colored siya, yung sinaunang TV, flat yung screen, pero yung likod matambok. Yung sinaunang TV. Sayang, wala, hindi sila ayaw i-repair dito. Lalo na yung LED. Sayang, 42 inches pa naman yun. Kaba brown out lang yun, Kuya Koy. Sayang. Si Sraya Lynn, Amazing View Mountains, still playing. Yung flat screen, Kuya Koy, biglang nawala yung picture. Bigla na lang nawala yung picture, yung flat screen. Yung LED, ano siya, yung bigla na lang may guhit-guhit sa gitna. Same din yung smart TV. Ayun, i-junk na lang namin pag nagpunta dito yung nagbobote, ibebenta na lang. Sabi sa Tito Jun, baka nung isang araw ito, no, yung malakas ang ulan, nung time na yun, pagkatapos ng ulan, ang daming palaka dyan sa labas. Ang iingay. Eighteen tamsak, Tito Jun. 18 tamsak. Thank you, Tito Jun. Ayan, may harang ka. Tamsak, Tito Jun. Dito tayo kay Kuya Koy. Balik tayo. Mabago man yung luma, itatanggal ko lang mga viewers dahil yan po ay isa po lang dahilan na napuputol yung motor. Tamaan nito. Pag ito ay lumulutong at pre-ikot yan kasama ito. Hello, Idol Kamemo. Good evening to you, Idol. Mega love shout out to you. Nakapag-play ako ng mga live streaming nyo, replaying. Kasi para mas mahaba siya. Pwede kasing iwan magdamag yun. Basta naka-on yung charger ng laptop. Ayan, salamat sa tamsak, Kamemo.
Thank you so much. Ayan muna yung makikita nyo yung view ng aking halaman. Galing Mindanao yan eh. Nung panahon ng pandemic, isa ako sa mga bumibili ng mga halaman galing Mindanao. Uh, Davao, may Sultan Kudarat pa yata eh. Pinanggalingan yan. Ang lalayo. Gine-JRS lang yan. Noon, pero ngayon hindi na. Welcome, Kamemo. Magpe-play pa rin ako, Kamemo. Kailangan ito itong lagyan ng oil. Saka pala yung oil na to. So, lagyan natin siyang oil mga viewers. Natin siyang patakan ng oil. Yan. Tapos, ganyan natin siya. Magayon ng oil na yan. Kamemo, dito tayo sa latest video mo. Alagang koi fish. Ayan, ang ganda ng koi fish. May Shopping, ito. Yung may bushing na yan. Ang ganyan natin ipasok mga viewers. Para ang purpose din dyan, para malinis natin itong sa ilalim ng bushing. Dahil buo man yung kanyang bushing, wala namang gas-gas yung shopping. Yung kasi ang ano kumakabis, ang palatandaan na pagwat buo yung naririnig nyo po, boses ni Kuya Kois, ang pinakamagaling na repairman dyan sa Mindanao. Malapit daw kay Ma'am iConnect si Kuya Kois. sa pinaka-shopping, magpalit po. Kailangan nyo na magpalit dito ng bushing. Yan. Dahil pag ano, may tama ng bushing yan mga kabis. Dikatan nyo din si Kuya Kois. Mabait yan si Kuya Kois. Lalo na kung malapit kayo sa kanya, dyan kayo magpa-repair. Kay Kuya Kois. Ang galing-galing mo nga Kuya Kois. Alam mo bang ano, pag free time ko, pinapanood ko kaya yung video mo. Meron pang... Bakit wala pang ads Kuya Kois? Eh, ang hahaba naman ng... Marami namang views. Marami namang views. Ang ganda nga ng ano, nung content mo eh. Mga helpful sa mga nagkukumpuni. Talagang tutorial siya. Dumi. Sumama yung dumi. Adi, Banyo Langit. Another video for you, Adi. Wala na yung parang nag-iilo-ilo. Fourth video for my friend Adi. So, okay na yung mga viewers. Ads, Adi. You have ads. Gawin ito naman kanyang shopping. Masakit. Nagsasalitang halaman naman ako mga kaibigan. Yan, sa halaman ko yan, nagsasalita yan. Ala, sayang naman Kuya Kuis. Dapat asikasuhin mo yung requirements mo, sayang. Kung ID lang ang kulang mo, baka pwede yung PhilSys. Yung UMID card, yung national ID. Kung hindi naman pwede, ang government ID pa yung driver's license. Kung hindi pa rin pwede, ano na, passport. Magpa-passport ka na lang, 500 yun, babayaran mo lang naman eh. Tsaka PSA. Sayang naman, Kuya Kuis. Hello, Kamemo, naka-play po yung latest mo, no? 5 minutes yata yun. Kakalikot. So ito naman mga kabiyos, kailangan natin itong lihain itong kanyang ano, itong kanyang shopping dahil wala namang gas-gas pero meron siyang nangingiting-ngiting ano. Ayan, so hindi ang gasgas mga kabiyos ano. O baka akalain yung gasgas ano. Hindi ang gasgas, kaya yung gasgas yan, sabit yan dyan yung aking upo. Pero hindi ang gasgas dahil yun yan po yung mandaan dahil siya ay ang tawag dyan, nag-stack up, uminit at kaya yan po ang nangingiting. Dahil sa init yan mga kabiyos. 66 samsak, my friend. Sis, Risa mix plus 1 banana.
Fourth video for you, Abby. Yun. Mga biso. Di ba? Yan. So, linisan natin ang ano, tela. Ngayon, iba natin yung kanyang stopper. So, ayan lang. Ayan. Kung ano kita nyo, lagay ng itin. Di ba? Pwede na yun mga ka-viewers. Yan. Wala na ako mga natin. Yung nakita na parang ng may kunting ano, okay lang yan. Okay lang yan sa mga ka-viewers. Yan na. So, okay na yan siya. Goods na yan. Yan, dito naman tayo sa kabila. At hindi siyang nilihain mga ka-viewers. Yan. At pagkatapos, yan. Pagkatapos naman, nilihain natin yan. Sabay yung isa. Oo, tama, Kuya Kuis. Parang passport din yung ginamit ko sa akin. Passport. Mabilis lang siya. Kasi kasuin mo, Kuya Kuis, sayang yung earnings mo. Tingin ko nito, viral naman tong mga videos mo. Madami naman siyang views. Di ba hindi ka pa nakikipag-watch to watch hour? Yung I mean, yung isang team na talagang mag-play ka ng mga videos tapos isi-send mo yung proof. Pati itong spacer na maliliit. Yan. Diba? So, ganun lang kasimple mga ka-viewers. Ngayon, Wala kang katulad nito, yung content mo, Kuya Kuis. Pag ano mo, tuloy-tuloy mo to. Sayang host mo, hindi na nga ako kaso walang ayos. Oo nga, ayusin mo. Ang hirap-hirap mag-gain ng watch hour, Kuya. Ayusin mo na lang. Sayang na, nandiyan ka na sa ano last base. Tapos hindi pa, ano, sayang naman. yan, pag natapos nyo na mapagpagan yan, ganun din mga ka-viewers, yung ginagawa ko kanina. Naku, wag ka na munang mag-brown out. Bukas na, sabi mo, bukas na. Namang abray ko na to eh. Tela, yan. Tapos lagyan natin ng oil para malinis yung bushing. Yan. Mas maganda magaling pulido yung ating gawa. Pulido, tagal masira yan. Thank you so much, Idol Kamemo. Aandar lang yan ng isang araw. Kaya, mas maganda, pulido yung ating gawa. At ang importante, kung ano yung sira, lagyan natin ng bago. Huwag tayong magtipid sa pyesa mga ka-viewers. Wala lang siguro kung wala tayong available, so hanap tayo ng idea. Kasi yung bago, lagyan natin ng bago. Pero ito naman, dahil hindi naman siya sira, totally yung kanyang buong pinag-shafting, kaya wala tayong ilagay na special, linis lang yung ginagawa natin. Yan. Yun, diba? So, malinis na yung ano mga kaso. Yung kitang-kita ba? Yan o, diba? Malinis na. Okay na yan siya. Ngayon, yung gawin naman natin, maglagay naman tayo ng oil ulit sa foam. Dahil yung foam ay walang oil yan. Hindi natin nalagyan ng oil yung pinaka-foam yan. Kaya pag walang oil yan, mag-stack up yan ulit mga ka-viewers. So, kaya kailangan natin maglagay ng oil dito sa foam. Ayan. Huwag lang masyadong madami. Usap-usap ko lang mga ka-viewers. Pangit kasi pag madami, lalabas yung oil. Tuturo-turo yan sa pinaka-motor. Subuti, sakto lang. Yan. So yan mga ka-viewers. Ito yung sa mga ka-viewers. Ito naman. Second video, Idol Kamemo. Yan. Napanood ko na to lahat. Ito na, nahihili ako dito. Yan. So yan. Still in ads, my friend Abby. Tama lang ha, huwag masyadong madami mga ka-viewers. Dahil pag madami, masyadong madami, yun na nga.
So, tulo yan dun sa ano, maaaring tulo yan dun sa pinakamotor. Ng ating ano, ng ating electric fan. Kaya, masyadong damihan. So, sakto lang. So, ang gagawin natin ngayon mga kabesto ay, yan. So, ang gagawin natin ngayon, 6,000 people in the house. Mega love shoutout. tinanggal, ganun natin yung pagka-symbol. So, Nasa highlight mo ako, idol ka memo. marami naman ako mga kaibigan sa electric fan tulad nito kung paano mag-assemble at mag-design sa electric fan. So, hindi ko na pakita ko na lang pag ito ay assemble na. Ito mga mesa, wala tayong lagay dito na pisa, wala tayong pinalitan. Kumbaga, dinis lang talaga. Yan, tinanggal natin yung motor at shafting dahil nag-stack up. Yan. At nilinis natin yung shafting tsaka yung bushing. So, kaya hindi ako nag-refresh ng bushing dahil kung nakita nyo, wala namang gas kasi itong kanyang shafting. Yan. So, kaya hindi ko na nilinisan mga viewers. Pero pag ito ay nakadetect ako ng gas dito, automatic mag-alitin ako ng bushing. Pero dahil wala, kaya hindi tayo nagpalit ng bushing. So, yan. Istikyo na ulit sa sa tayo kaya balikan mo na lang pagka ito ma-assemble. So, yan. Mga viewers, makita nyo ay tapos ko nang ma-assemble yung electric fan. Table fan na nag-isip yung fan. Yan siya. Yan. Yan po ating isipin mga viewers. Isipin natin i-test ngayon. So yan. Kaya ito po tayo ma-assemble. Bago ko pa i-test yan. Mega lang siya kasi yung lahat. Mga viewers, mga viewers dyan. Kay Sir Jun Santiano. Mega lang siya kasi Sir Jun Santiano. Kay Sir Liam Oxilo. Yan. Tapos kay Sir Randy Trinidad. Ayan. Kay Sir Loreno Isidro. Kay Sir Jun Mercado Jr. Ayan. Sir Manuel Madukon. Ferdinand Lopez. At sa kanyang mga anak na si Sian Zig Lopez. Liam Oxy Lopez. At sa kanyang asawa. At bigay-bigay lang sa po sa inyong mga ama. Ayan. Sa Lopez family. At kay Sir M. Martison. Bigay-bigay lang sa po Sir. Sir Edgardo Jr. Dato Calabria. Sir Edgar Tutam. Cinti Bibuso Bandikillo. Yan. Kay Freddy Ronquillo. Emerald Quillosa. Cesar Cristado. Anastasio Certisa. Sir Darmin. Yan. Kay Sir Chris Elitimas. Juan Chris Linturinan. Kay Jeffrey Villas. Yan. Shoutout sa inyo. Kay at sa aking mga kapwa tech at kapwa content creator. Ako to yellow. At po sa inyo. Ha, ako to yellow. Andy Rabino. Sino siya? Hi, my friend! Sis Luz, Lucita Romero TV Official. Mega love shout out. West Jojo Tech, Ricardo Hernandez. Ayan, boses yan ni Kuya Kois, nagre-repair. TV, Junpei Technician, Roboy Studio. Mega love shout out to you, Sis Luz. Tones by Brown out po kasi bukas, maghapon. Kaya ngayon na ako mag-live stream. Bullet Train Channel. Hindi pa umulan. Ibig sabihin yung signal ko, may kaluluwa pa yung aking wifi. Stick TV, GFC TV, John Taperla TV, Kamemo. Ikakay Vlogs, Musical. Ito, meron po ako, meron ka pong jacket. Sis Lucita Obila. Ako to. Sino kaya tong ako to? Ako to yellow. Mercy Merhan, Amigos Amigas, Tingnan natin nga yung, ay may. John Aling Capo, Leo Tech DJS Channel, Dix TV Official, Eros Flores News Vlog, Thank you so much, idol kami. Tingnan natin yung highlight mo. Baka tumalon na siya. Kanang Vlogger, Kalingo Pips, Pwede Expert, Marco Frank 71 Felix Vlog, News Dado Vlog Channel, 11 thumbs up. kay Miss Jamie Balina, Oy, na-shoutout ako ni Kuya Kois. Salamat, Kuya Kois. QCTV, Yun yung naabangan ko, shoutout ni Kuya Kois. Jinky Inc. Vlog, DJ Blue Jogar, Teacher Joe, Darwin Tech, Agner Boy TV, Roger Cedric, Buti hindi mo nakakalimutan lahat ng pangalan, Kuya Kois. Jamie Balina, Oh, dalawang beses. DJ Alba, Wellness Music Vlog, Hello!
Wow, ang daming pinasok ni Sis Lucita. Wow, ang daming niyang alagad. Salamat po sa alagad, Sis Luz. Buti Kuya Kois, hindi mo nalilimutan yung mga friends mong sina-shout out. Ang dami-dami. Kadikit ko na hindi ko nabanggit. Pasensya na po. May nalimutan ka din pala. Ano tayo mga kabiyers? Mag-test tayo dito. Nasa harang, idol ka Memo. Sis Luz, magpe-play po ako. Prepare. Ayan. So, ano yung plug niya? Live. Ayan. Ayan. Live na po siya mga kabiyers. Taga siyang bigyan sa number 1. Ito yung number 1 niya. Ayan. So, malakas pa siya. Maragad-agad. Ayan. Full watch na ako, Oscar Bertinal. Agad siya. Naka-number 1 pa yan. 1 pa lang yan mga ka-viewers. Yan, number 2 natin. Yan. Tapos number 3 natin mga ka-viewers. Yan. Yan. Ayan, naka-live ka pala, Sis Luz. On the way po si Angelita. Ayan, nakaharang ka, 50 seconds. Idol Oscar, my friend, tapos ko na yung 32 minutes video mo na ready to drop. Wow, yan, umuulan. Tayo ng merienda mga ka-viewers. Basang-basa sa ulan. Natin to. So yan. Ay, ate balot din sila. Sige, thank you. Yan, binigyan tayo ng merienda sa mga viewers. Yan o. Sarap yan. Yan. Merienda natin yan. Sarap yan. So yan. Mga viewers, nandito lang po yung ating Uy, ang dami-dami mga love life. kung mayroon kayo nakuha ang idea dyan. Love life. Sana po huwag yung kalimutan. Nindot Salvacion. At huwag niyo rin kalimutang i-share sa iba at i-like yung ating video. Ayan. Hanggang dito na lang mga viewers. At hanggang sa muli. Ako ay samantalang magpapaalam. At kita-kita tayo ulit sa finish na. Love life! Wow, buti pa siya may love life. May love life din ako, malayo naman. Bye-bye. Uy, meron pa uli isa. Ang ganda pa ng ano mo. Tugtog mo, Kuya ko. Yan. Hello po mga ka-viewers. At welcome ulit sa aking channel. Oy, din ang gusto ko kay Kuya Kois, ano eh. Pagkatapos ng isang video, tumatalon siya sa sarili niyang video. Hindi kagaya ng iba, tumatalon sa ibang channel. Kainit na ang panahon mga ka-viewers. Ay, ang dami naman, Sisi Koy. Pa rin tayo. Nandun ako sa'yo. Sandali, mag-comment ako dun. Ito po ay isang stand pan na Thank you so much, Sis Luz. reklamo nito ng may-ari mga ka-viewers ay Kasi bukas, kaya dinamihan ko na yung play nyo. Alam nyo ba? Bukas kasi magba-brown out. Eh, kahapon, hindi ako lumabas ng bahay pagkatapos kong malengke. Nag-play ng videos nyo. Maghapon, kasi magdamag, hanggang kanina. so bago tayo mag-start mga ka-viewers sa mga Kaya madami akong na-play. huwag pong kalimutang i-share sa iba at i-subscribe yung aking channel mga Si ka-viewers. Kamemo kasi, tig 1 oras, 2 oras lang, kaya 2 video, ganun. Yes, white. At yan. So Yung iba, 4 hours, 1 video lang. tayo. Yun pala. Yan. Huwag nyo rin kalimutang Oscar, hindi ka ba magla-live, Oscar? ilagay na rin Bukas, baka hindi ako makasupport. Sabi, brown out daw. tayo nag-upload. So start tayo dito. So sabi na mo yan. Third long video, Kuya Koy, ito yung sinasabi mong tutorial. Salpak natin dito. Yan. Nakita nyo. Umuugong siya. Yan. Ikutin ko. Yan. Dito siya. At maingay. Maingay. Welcome, Kuya Koy. Kaya, binuksan ko yung ano mo eh, kasi ikaw yung pinakamahaba na piniplay ko ngayon na video. 30 minutes. Para alam kong nagpe-play pa siya. Power bank. Hindi, may generator naman sa opisina. Kaso walang wifi. Kasi yung pinaka-main ng aming wifi doon, ano siya, off pag brown out. Data, mahina ang data. Sayang lang yung load ko. Naglo-load ako ng data
150 pesos. Good for 7 days. Kuya Koy, siramin ko yung boses mo. Ikaw muna magdada dyan. Para may naririnig ako. Manaririnig ko dito sa labas ng bahay namin. Ano eh. Yung huni ng palaka. Tinatawag na naman ako yung mga palaka na yan. Alam niyo ba guys, yung palaka na hinuli ko, hindi rin namin niluto. Naawa ako. Ayun, binalik ko rin. Doon din sila. Binalik ko na lang sa bukid. Alam mo sila mag-multiply ng kanilang henerasyon. Kukunin na lang ng kapitbahay. O kaya, pag wala akong content, hiramin ko na naman sila, huhuliin ko na naman. Ay, ikaw naman mag-play. Hindi, yung watch hour mo yung hatakin mo, Oscar. Yung watch hour mo muna. Para mabilis ka ma-monetize. Yung ninja mo, yun ang pang-play mo ng videos mo, yung ninja mo. Huwag mo lang ididikit siya. Kasi naranasan ko na yun eh. Kasi naman itong anak ko, yung isang ninja ko nandun sa CP niya. Yung pala, pag nanonood ng videos ko, sinusubscribe niya ako. Ayun na, siguro na-detect ni Whitey. Sinuspend niya yung ninja. Yung ninja, din-activate niya. Nag-appeal. Kaso hindi niya tinanggap yung appeal ko. Wala na. Dead na yan si Jamie Madayag. Wag mo lang ididikit. Oo, ay, ginagata nyo pala ang palaka. Walang naggagata ng palaka dito. Ang ginagawa nila, yung palaka, inaadobo. Tapos kung gusto mong medyo matagal ang buhay niya, ang shelf life niya, binibilad sa araw. And then, kung kailan mo gustong kainin, saka mo lang i-deep fry. Masarap yun. Mahal-mahal nga ng per kilo dito eh. 400 daw ang per kilo. Meron pa isang kinakain nila ngayon season, yung alam nyo ba yung sa lagubang, pero hindi sa puno nakukuha yun eh, sa ilalim ng malapit sa ilog, yung parang mabuhangin, doon sila naghuhukay. Napakamahal isang baso nun, 50 pesos yata. Nabuhay pa, tas iluluto mo. Kaso lang nakaka-high blood. Na-try na namin yung kumain eh. Nahilo yung husband ko. Syempre naman, pinapumpulutan. Nakaka-high blood pala yun. Hi, my friend Akshaya family. My friend Akshaya family. My friend, ano bang sasabihin ko ka, my friend? I will just chat you. Kasi secret yun. Kasi si Akshaya, yun yung pinangakuan ko ng tulong yan eh. Sabi ko, di ba Akshaya, I'm gonna give you a share from my first salary in YouTube once I'm gonna be paid. However, sad to say, I still have, I only have $58 in na naipon pa. Yeah, Akshaya family. How's your daughter now? Yes, I can still remember what I've said, but sad to say, I still need to accumulate more dollars, more revenues to meet the required $100 of minimum requirement of YT. Yes. She's okay now. Oh, nice. That is a good news. Your daughter is okay now. Ayan, si Kuya ko is nagpapaliwanag pa. I'm gonna play videos, my friend.
Si Angelita, sino pa ang nagpunta kay... Ayan, si Angelita ang nandito, si Luz. Nasaan ang tamsak niya? Ay, 30th tamsak. Si Luz, 30th tamsak. Ah, Kuya Kuis, may basher ka pa dyan? Eh, ang ganda na nga ng tutorial mo. May basher pa ba? Full watch, idol, kamemo sa highlight, another highlight. Using natin ng highlight mo. Akshaya, on the way. Ma'am Icon, tapos ka na ba? Sorry, hindi na ako nakapag-comment. Ala, tapos na si ma'am. Ay, tapos na si ma'am. Iba na nag-play sa akin. Welcome my friend Aksya. Another highlight, idol kamemo. Yung hindi ko pa napapanood para sayang yung ads mo. Ay, ako'y duwa TV ko yan yun. Cellphone ka TV. Choose only one. If you wanna watch TV, then you turn on the TV. If you wanna play games, then use the cellphone. Choose only one. Bakit dala-dalawa? Nag-TV na, nagsa-cellphone pa. Ay.
another highlight, Idol Kamemo. L3, my friend Aksha, L3 to your chicken gravy. Five amazing friends, thank you so much. Thank you for the 23rd thumbs up, 23 likes, thank you so much. Full watch, my friend Aksha. Hello! Ang pinakamagandang kaibigan sa YT, si Sis Gisela. Mega mega love shout out sa iyo, Sis Gisela in Hong Kong. Napaka-busy mo pero salamat at nakadalaw ka sa aking live stream. Maraming salamat, Sisi. Ako'y magpi-play ng mga videos niyo. Thank you so much. Actually, full watch to your video and I'm gonna play another one for you. On the way, Sis Gisela, sa iyong mansion. Magdadalaw po ako. Ito, pinakamahaba, Sis Gisela, 19 minutes. Sa Rome, Italy. Nakaharang siya, Sis Gisela. May harang. Another video, Aksha. Thank you so much. Idol Kamemo, mega mega love shout out.
10 thumbs up, idol kami mo. 10. Harang kami mo, harang. Third video, my friend. Idol kami mo. Pangatlong video. Naka 18 minutes na po ako sa 36 minutes video, Kuya Boys. Pangatlong video mo, idol kami mo, katatapos lang ng ads niya. Kumikita tong mga highlight mo, idol. May Shopee ka. L6, idol kami mo, L6.
yung sarang pinto dito. Ayun. Kukulang ko siya mga kabisor. Nandun pa yung ano, gas-gas oh. Yun yung gas-gas. Adrian, on the way. Ay, nakaano pala si Adrian. Hello, Adi! Another support. Ay, another video. Si Adi. Nag-live ka pala, Adrian. Ang niya talaga sa akin ako. Ay na, hindi man nag-ano. Kaya na nag-vlog tayo ay patawag-tawag. Tawag. Bakit kasi si Shopee nag-i-istorbo ng vlog? Buti ba naka-play yung video. Kaya na ako nag-antay. Kaya ng umaga pag kayo sila nag-ano. So ngayon lang tawag. Oo nga naman, Shopee. Istorbo ka naman. What is that? You have Tamaan yung gas-gas. Yung ilagay natin na busing. Sigurado, magasgas. Uli. Yan. Dahil gasgas itong busing natin to eh. Maluwag na. Medyo maluwag na siya. Maluwag na yung diameter niya. Dahil ito ay kumagaling eh. Sis Gisela, naka 7 minutes out of 19 minutes sa iyong Rome, Italy tour. Alright, ang ganda. Ganda ng Rome. Thank you so much, Sis Gisela. Naka 8 minutes na ako out of 19 minutes. Let's walk up in time. Let's walk. To have that infinite love. Oh, God. Ilagay natin dito mga ka-viewers. Hindi pala kita yung mga wakwa. Hindi kita. Ayun. Adi, fifth video for you.
Ganda ng Rome, Italy. Idol, nagharang ko yung highlights mo. LOL! Ayan, harang na ulit, Idol. Idol sa memo. Harang ulit. Naka 30 minutes na ako, Kuya Kois, out of 36 minutes video mo. Si Sis Gisela dito sa kabilang video. Naka 12 minutes na out of 19 minutes. Adi, you can add more videos. You can upload more videos. It's better if you upload longer ones because you only have 12 long videos. Full watch, Adi. Kasi 30 seconds lang itong video. Never die! Let one it is never die! No! No! Ayan, full watch, Idol ka memo. Golden apple! Golden apple!
dahil malambot lang yan. Pang 7th video, Balance. 7th video po, Idol Kamemo. Umiikot. So, huwag nyo hayaan pag ganun mga kabers dahil pag ganun yung electric fan, maaaring sisirain yung, yung nilagay nyo na bushing. Dahil gumagano'n yun eh. So, ang sisirain yan una, bushing. Yan. So, pag ganyan electric fan, kailangan nyo munang i-open ulit at i-align yung kanyang dito, yung kanyang pinaka-inisip yan. So, mamaya ko na lang i-align mga kabers. Yan. Sis Gisela, medyo malapit na. Naka 16 minutes na ako sa 19 minutes na video mo. I-align ito. Kung paano ito i-align. Yan. Ganda ni Rome. Na ganun kasi yung kanyang ilisip. Dapat yung ilisip niya kung paano yung original, ganun din yung forma balik-idak. Kung maloob yung yan. Colosseum Tour, Rome, Italy. May 86 views na siya. 3 weeks ago uploaded. Pang 38 tamsak po ako sa Colosseum Tour in Rome, Italy. Kung mag-convert ka ng ilisip, kailangan nyo din magtanggalin yung kanyang ihi. Dahil yung ihi nito ay pang-iro. Welcome, Sis Gisela. Kailangan yung palitan ng ihi or shafting. Yung shafting na ginagamit sa mga banana type na ilisip. Yan. Ganun lang ang pag-technique ng mga kabers para makonvert nyo siya. Dahil ito kasing ganito na stainless, kunting mali lang nila, kunting pilit lang yan po ay nag-rebuild. So, matik yan masakit sa ulo yan pag ganun dahil Naka 1 minute na ako sa iyong 5 minutes highlight, Idol Kamemo. Thank you so much for amazing friends. Naku, meron pala akong premium ng 9. pero bago ko naman ginagawa ng conversion, hihingan ko man ang advice yung hihingan ko man ng yung customer kung okay lang ba sa kanya kung palitan ng ibang ilisip. Yan. Dahil pag ganun, lalo na pag yung ilisip ay medyo matagal na. Oh, ang ganda talaga ng tour ni Sis Gisela. Mangyayari lang yung conversion kung mayroon kayong available. Wala naman. Walang available na shop. Kailangan pa mabili. Huwag na lang dahil malaki pa yung kanto. Ay, kasi dito yung mga shop ni Kari. Nakukulang kasi sa mga hinahand na ay yung mga shop na din na mga electric fan. Yung mga dinadala sa akin dito. Ang galing-galing ni Kuya Kuis kasi nagsasalita habang gumagawa. Mahirap yan, Kuya Kuis. Para ka rin teacher niyan, Kuya Kuis. So sana huwag yung kalimutang i-like yung ating video at i-share sa ibang mga ka-viewers. Ayan. At paki-subscribe na yung channel mga ka-viewers. Ayan. Kita-kita tayo ulit sa aking next na mga video. Yan, full watch. Ako po ay samantalang na magpapaalam po. Ayan, sayonara, bye-bye. Sayonara. Sawadika. Hello po mga ka-viewers. Welcome back sa ating YouTube channel mga ka-viewers. At mayroon po akong i-refer ngayon. Dito po ay Another video, Kuya Kois. Maganda tong video ni Kuya Kois kasi tuloy-tuloy. Pag natapos na, tumalong ulit sa isa. Hindi na ako nahirapan maglipat-lipat. Ayan, naka 18 minutes na ako sa 19 minutes na video ni Sis Gisela. Pagkatapos ito, Sis Gisela, manonood pa ako ng magpipili ako din na mahaba. My friend, Henny, I advise if you can upload longer videos, my friend. I already finished viewing your 12 videos. Idol Kamemo, si Idol Kamemo, matinik tong mga highlight ni. 5 minute highlight pero maraming ads. makita nyo na totoong naka-plug yan at may power effecting adapter
Ayan, another video, Roman Forum. Second long video, Sis Gisela. Thank you so much, Henny. I got this one at dead. 17 minutes ito. You are doing that. Yan. Okay. Sa Rome, Italy pa rin ito. Naluluwa taksan. L7, Idol Camemo, L7. Naglapat naman yung dalawang kontak. Yan o. O, nakontak yan bro. I-open mo. Ano ka? Pero, walang power sa mga bears. I-on ko siya. So, maghiwala yan. Maghiwala yung kontak. Pag i-on ko siya, Okay, dead. naglapat sila dalawa. So, maghiwala yung kontak. I-on ko siya ulit. Kontak ulit. Pero, electric. 24 minutes video ito, Kuya Koy. Pagkakita yung inyong solar fan, mga bears, Hi, Idol Alan. Maaga ka yata ngayon. Ay, late na pala. 9, quarter to 9 na siya. yung timer, ganito yung forma nyo. Yan, yung timer na yan, saka ito yung Mega mega love shout out to you, Ben Ipo. so itong linya na to, yan, itong linya, itong itim na to, natin niya putulin mga beses, tapatin dito. Ito siya, kita ko sa inyo yan. Ay, wala na yan. Yan. Simple na naman ito magawa, simple sira ang mga solar. Sira ng mga solar fan. Oh, ganda-ganda ni Sis Gisela dito. Sa Roman Forum. Who that I love Satan wow. Idol Alan, sa playlist na ako magpo-play sa'yo para mas mahabang watch hour. O konti lang din naman kasi yung videos mo. Kaya dun na lang sa live streaming. Di ka ba nagla-live ngayon? Nakaharang idol kami mo. May harang-harang. Wala pa rin sa mga viewers. So, ito sira din dito eh. So, meron pang ibang sira mga viewers. Yan, pakita ko sa inyo na sira yan mga viewers ha. Tanggalin ko muna itong ano. Itong pinakain ito. Yan. So, nakauna yan. Nakauna yan mga viewers. So, kuha tayo ng tester. Yan. Tutusukan natin itong ano to. May kamera sa ano. Ito. Hanap po tayo. Yan. Kasi kung okay yung tester natin, okay yung tester. Ngayon, tutusukin natin dito. Ito yung tutusukin. Itong kanyang wire na to. Dito. Tapos dito sa ito itong dulo na to. Ano? Ginawa ko na din na. Nasama ko. Nasama ko na ito. Kaya hindi ito nagkasira ng oras eh. Hindi siya. Ay, naka 114 minutes na ako. Malapit na.
kong ano, tanggalin kung kanyang supply. Tapos, ay, tama kami sa yan. So, lumabas yung ulan mga kabibers. At sinatak ko muna dahil hindi marinig. Another highlight, idol kami. Yun, so napakalakas ng ulan mga kabibers. Hindi marinig yung Sis Gisela, nasa Roman Forum pa rin ako. Naka 8 minutes na ako out of 17 minutes. medyo Ganda oh, pinapanood ko siya. Naka-silent lang. ano yung ingay ng ating hindi marinig yung Oh, ang ganda nito. kaya pinaak ko muna. Yan, so dito tayo. So, ilagyan ko muna ng tawag niya, electric tape dahil pinigil ko yan mga kabibers. Another highlight tayo, idol kami mo. Ang nagpe-play nito sa isang Kasi ako nagkakain na isang channel. ako sira yun. Dahil yun ang pala. Yung system ko pala, hindi ko na ano dito. Nakagano siya, nakalat konti. Kaya hindi sila yung timer. So ngayon, ito, dahil ito putulin. At i-direct na natin to. Yan, yung itong connector na to. Magbakas na ako. Dahil wala. Idol Gisela. Sis Gisela. Yung campus na nakapasok at buurin yung ano. Ayan. Buurin yung ano. Buurin yung motor mga kabiyos. Tingnan nyo ha. Tigas ko yung motor. Ayan. So, nakala tayo, naka-auto. Nakala tayo sa auto mga kabiyos. Yun. So, tingnan nyo ha. Tigas ko yung motor. Ayan. Ayan. Bakit to? Yung ano. Muulan din pala sa inyo, Kuya Kois. Dito din. Ngayon lang hapon na hindi umulan. Nasa harang, idol kami mo. So yan, tinanggal ko muna sa ano nga dos, yung kanyang wala sa motor. Nakita nyo, pinakta ko muna dahil nagduda ako dito sa wire ng kanyang motor. Yan, so nakasit tayo sa, yan o, sa home settings. Hindi pa mangan. Kung hindi talaga itipis yung kanyang motor, wala tayo makuha ang ohms value. Adi, Yan o. another channel will play your video, my friend Adi. Because my other support was already finished viewing all your long videos. Hindi yung sticker. So, duda ko sa wire na to. Para may dito na putol dahil yung dito ay may nag-repair na nito mga ka-viewers eh. Yan, nakita nyo naipit to. Yan yung wire na yun eh, naipit yan eh. Ano, My other channel, Adi, will play your video. hindi ka pa kung bakit siya walang ohms value or continuity sa kanyang ano, motor. Bakit ito ang ohms value. Wala tayo dito. Kaya tingnan namin yung motor. Naipit to eh.
Kamemo. Magkukokak-kokak tayo, kamemo. Sabay-sabay pala kami nag-live. Si Slow, si Adrian, si Alan. Pero ito hindi ko ibababad ang aking channel ngayon kasi marami akong dapat isupport. May team din ako sa kabila. May deadline ng submission doon ng ano eh. May deadline ng submission doon ng watch to watch. Resibo ng watch to watch. Idol ka Memo, tingnan mo na lang sa nagbakas naman po ako. Yung mga plinay kong highlights mo, makikita mo dun. Sa community. Ganda talaga sa Italy, sa Rome, Italy. Ito din yung dream kong puntahan. Sa Rome, Italy. Yan. So, putuloy ko lang itong wire na ito mga kabiyos at pupalit ako ng ibang wire para dito sigurado tayo dito. Ang hirap ng wire na ito. Adi, still playing your Selalu Bahagia. Selalu Bahagia, Adi. Welcome, Idol Kamemo. Mga highlights yung video mo pero matindi. Matindi ang hatak ng revenue nito. Maraming ads. Gustong gusto talaga ni Whitey ang yung mga isda. Diba? Imported fish na sinasabi nila. Hey! Oo nga. Buti na lang nagustuhan nga ni Lolo. Kasi iba-iba ang kulay eh. May violet. Parang kulay ng rainbow. Blacker. Hindi naman, wala naman siyang nakikitang tao. Tahol ng tahol. Oo, hindi ko lang nakikita. Yung nakikita mo. May color violet, green, blue, yellow, purple. O, di ba? Ang ganda. Pero may nakita ko dun sa isang restaurant dito sa amin na 20 years old na restaurant. Yung mga isda mo, gagaya din ng ganun. Yung hindi lumalaki. Iba-ibang color. Ang ganda ng effect sa sa aquarium, lalo na pag malaking aquarium. Kuya Koy, tuloy ang pagkukumpuni. Hey! Dito lang Kuya Koy. Glowfish tetra ang pangalan. Glowfish tetra. As in, ang ganda-ganda. May blinag ko nga yun eh. Isa sa mga long videos ko yun. Iba-ibang klase ng isda. Iba-ibang kulay. As in, ang ganda ng effect. May pink pa nga yun.
Yung iba pa yung pagka-pink niya. Parang fuchsia. Ang fuchsia pink. Kuya Kois, di ka pa natapos dyan mag-repair. Ang galing-galing nga ni Kuya Kois. Ayusin mo na Kuya Kois yung requirement mo. Sayang naman. Ala. Ano ko na pala. Full watch. Idol kami mo. Yan, kawala-wala lang pa yung nagpunta sa motor. Puntang ko muna yung premiere ko guys. 9 o'clock yata yun. Idol kami mo. Full watch. Piplay kita pagkatapos ng ng premiere ko. Dahil minsan nakakaroon ng kontak doon sa dito, minsan wala. So akala ko, kanina una-una may problema yung yung timer. Full watch is Gisela. Yung timer. Dito talaga sa motor. Ikot siya. Pero pipigilan ko yan. Natipigilan siya. Tapos pag iganong ko, aandar naman siya. Nakita niyo ba yung mga cameras? Tapos kagawang ko sila po na to. Yan. Pero pag pipigilan ko yan, wala na. Saan ko ikot? Sa kamay. Yan. Yan. Wala na. Andar siya. Malakas. Pero, pag pinipigilan ko, wala na. Hindi na makaikot. Pero pag i-enter ulit, nagkano na naman siya. Maingay siya. Siguro, ang ito, maluwang na. Yung bushing nito. May bushing ito eh. Wala tayong bilabon ng bushing nito. So, yan. Hanggang dito na itong video ito, mga best. At ang magawa nito. Try ko mga tanongin yung mayari kung paano siya na bigit siya ng itong motor. Hindi. At ang magawa nito. Sis Adi, thank you so much. You're in my premiere now. Thank you so much.
Very amazing friend, David. So yan mga ka-viewers, meron tayong i-repair na ito. Itong adapter na ito. Nakita nito sa isang buong video nung nakarang araw. Nung ginamit ko sana siya ay wala siyang power. So wala nalalabas na voltahe ito. So kasama ko yung try yung salpak. Mga viewers, para makita nyo na totoo talaga wala siyang power. So start natin siya. Ito sa ating outlet. Yan, salpak na. Ngayon, kuhan natin ito ng voltahe. Yan. So kung nakita nyo yung tester ko, naka-auto yun. Yan, naka-offset sa auto. Lakihan natin para klaro. Yan. So nakaset tayo sa auto. Yan. Yan. So itong color red, salpak natin dito. Yan. Tapos dito sa isa. Ayun o. Ganun pa rin yung ating tester. Naka-auto pa rin siya at wala siyang nare-red na wala na rin na voltahe. So ating electric na guys sa DC. Yan, nakalis tayo. Na makita nyo. Kasi ano, 0-0. Hello, Idol Alan. Salamat na sa live ka pala. Tester. 0-0 yung nakalagay. So wala siyang nare-red na voltahe dahil wala siyang nare-red mga kabir dahil na wala itong output. Itong battery adapter na to. Or adapter na 12 volts. So nakasalpak yan na, baka sabihin nakasalpak yan na hindi nakasalpak. Ano? Wala. Wala, di ba? Yan. Ito ang ating
Dahil ito po ay nakakunik dito, dito nag-iin yung BCC natin or 12 volts or BCC. So dito siya nag-iin, lalabas yan dito. Yan. Okay na lang yung lalabas, pag-arasa. Yan. So yan po yan lalabas yung viewers. Yan dito yan lalabas. Yung nilalabasan naman niya ay dumiretso sa positive ng ating kapasitor. Yan, yan dumiretso sa positive ng kapasitor. Yan. So dahil sinabi ko yung dahil yan po ay ang pong hindi magpupunod. So may port naman sa kapasitor yan, may lagyan parang silicone. Yung port na yung kinakit natin. So sa pagkakatandaan na dito po yung connection niya. Yan, nakita niyo yung ating jumper transformer. Yung transformer na to, ito, yung jumper transformer natin. Yung dalawang isang yan, tingnan nyo nga, nakita ko sa inyo. Yan. Mas kamera. Yan. So, turo ko sa inyo mga viewers. Itong video ko ay para po sa mga mga baguhan. Sa mga master nito dyan, huwag na itong intindihin. Dahil alam ko ay alam nyo na po ito. So, yan. Itong ano na to, itong ating jumper transformer, yung isang paa niya, yun siya. Ito. Yan, ito yung isang paa niya. Ngayon, para maglabas siya ng para maging easy yan dahil dumaan nga siya ng transformer. Ibig sabihin yung mga viewers, ano yun siya, easy yung nilabas ng transformer na to. Itong jumper transformer na to. Yan, so nagalabas siya ng 12 volts. Easy. So sinasalo ni tayo. Ito yung light na to. Ito na siya. So pagkarbos dyan, sinasalo ni tayo. Hindi lang siya protection na ano siya para maging easy. Dahil easy po dahil yung transformer natin jumper transformer yan dito kung paano to. Nakita ka kung ito siya na to sa yun. Nakita niyo yung siya na yun. Yung paa na yun. Yan po ang output na jumper. So pagdan dyan naglumabas yung voltahe na 12 volts. Yan. Tapos nire-regulate ni diode. Yan. So pagdating ng voltahe dito sa diode, lumabas siya dito, nagiging DC siya. Ayan, nagiging DC yan. So ngayon, para maging purong DC talaga, hindi man naman yan siya purong DC, may lubak-lubak lang yan siya kung tingnan natin sa oscilloscope. So hindi yan pure DC. Para maging DC yan, pinupuna ni kapasitor. Itong kapasitor na to ang pumupunas dito para yung sinuate niya ay puro. Ayan. Yan po ang sabihin ng ka-viewers ha. Tignot po sa mga baguhan at tulad ko pa rin na baguhan. Hindi naman tayo nagsasabi na marunong talaga. Yan. So, ayan. Kunting kalaman lang po i-share ko mga ka-viewers. Yan po, para maging DC po yan, dumaan sa diode. Ayan. Magpupusa. Ayan. Pag sa loob ng diode, hindi pa siya purong DC. Mayroon siyang lubak-lubak. Hindi po niyo pa yan maintindihan dahil siguro kung hindi niyo pa naranasan na gumagamit ng oscilloscope. Yung oscilloscope kasi, doon po makikita yung waveform ng kuryente or yung voltahe. Yung kanyang waveform. Hi, Kabukiran sa Kabukiran. Kabukiran tour. Pasensya ka na, Kabukiran. Busy ako sa premiere ko kanina. Ayan, meron ka ng moderator. Nag-video play ako sa mga bisita ko, Kabukiran. Ayan, naka 2 hours and 22 minutes na ako. Hanggang 3 hours lang po ako mga kaibigan. Kabukiran! Ito, humahanga ako talaga sa video mo, Kuya Kois. Kasi pagkatapos ng isa, tumatalon sa isa. Hindi kagaya nung mga nape-play ko. Pagkatapos ma-play, tumatalon sa kabilang channel. Siguro nabulungan mo, no, Kuya Kois, yung mga videos mo.
Wala, umuulan na. Wala. Lakas na ng ulan. Ay, wag mo naman mag-brown out. Ang lakas na po ng ulan, mga kaibigan. Ayan na, nagbabadya na ito mag-brown out. Eh. Nag-charge kayo? Oh. Charge na, mag-brown out yan. Ilan na pala ang, ano, 22 na lang yung battery. Hello, Adi. In the name of Henny, thank you so much. My other channel has already finished viewing all your videos, and the other channel or ninja account of mine will visit your channel to view your videos, my friend. Kuya Kois, di mo na maririnig yung boses ko, pero naka-play pa rin. Itatapusin ko yung mga long videos nyo. Ako, biglang umulan eh. Ang init-init kanina. Naku, magbubunyi ang mga palaka dyan. Umuulan, host. Ayan. Ay, host. Umuulan, Kuya Kois. Sobra. Malakas ng ulan. Ito nga, oh, nag-blur-blur na yung aking camera. Pero naka-play ka, Kuya Kois. Idol ka, Memo. Balik ako sa'yo. Ito na, on the way. Seventh video, idol ka, Memo. Kabukiran on the way. Sa Kabukiran. Ano ba? Kabukiran tour on the way. Kabukiran tour. Oo, umuulan po ngayon. Salamat po sa 4 viewers ko. Thank you so much. 30 minutes na lang po at mag-e-end na po ako. Kabukiran tour. I'm in your channel now. May protection. Kung na-reverse nyo, hindi gagana. Pero kung sakaling walang nakalagay na protection, nako. Makasira yung inyong circuit o mga kapayos o circuit. Yan. So ito ang positive. Yan. Kapagkarating ito na ano. Ito ang positive niya. Kaya tinanong soldering light ng kapayos. Yan. Yan. Ang positive. Natin yan na focus sa akin. Yan.
ano, sa diring-lit. Balik ko mga kabiyos, ayaw ano. Yan, ayaw natunaw. Full watch my friend Adi. 20 minutes na lang yung battery ko. 20%. Yan, pagkakalitin siya ng ito. Kapatagan. Yan, ito siya, isusulda mga kabiyos. Ayan, try tayo magpalit na yun, sundari ngayon. Palit tayo na sundari ngayon, bago itong ano eh, yun na, hindi siya masyadong umiinit. Kunin ko muna yung ano ko mga kabiyos, isa ko sundari ngayon. Yung ginagamit ko palagi na sundari ngayon. Ayun, dalawa lang kasi yung ano ko eh. Hindi na sundari ngayon ko, yung sundari lead. May problema. Yan, so ito yung gamitin natin mga ka-viewers. Sundari ngayon. Salpak ko na dito. At pahingitin ko muna mag-versa. Balikan ko lang kayo pag may ito to. Yan. So, ipos ko muna sandali. So, yan. Mainit na ito mga ka-viewers dahil ilang minuto na. Yan o. Ito mga ka-viewers ako. So, mainit na ito siya mga ka-viewers. Ito yung gamitin natin. So, yan. Takan ko muna uli yung yun. Yung isang ano. Itong wire na to. Tatakan ko siya uli na ang sa sarili. Sira pala yung ano ko, isa sa diri ngayon dahil ginagamit ko sa plastic eh. Sa plastic ko kasi yung ginagamit mga ka-viewers pang ano, pang butas. Kaya nasira siya. Ayan, pang plastic na lang yun. Nasira yung kanyang tip. Yan. Yan. Ngayon, 3M Vlog, King Pino Vlog, Oh, Lord. GWD Ward. Dalawa na lang natira. Thank you so much. Roger Cedric, DJ Discounter, E. Prasvio, DJ Din Mix TV, Miss Jamie Palina, DJ Mix Vlog, Well Mas Music Vlog, Master Reject Spa, Monarch Smart TV, Mike Jackson, PPJ Vlogger Fan, Kayari Vlogs, Ate Mers, Kakaaro Vlog, Linel Jai Jobudiso, Nanay Robbie Channel, Dani TV Vlogs, Brother Joey Music, Simply CM, Rickman Vlog, Nakaplay pa rin tayo, Idol Kamemo. Salamat. Baka manapupuyat ka na, Idol. Tulog ka na. TV. Yan, bigyan ko lang shoutout po. Kay Paabutin ko lang ng 3 hours at matutulog na rin ako. Isiset ko na yung magdamagan yata kay Idol Alan tsaka Adrian. Another highlight, Idol Kamemo. Kakaaro Vlog pala, si Kakaaro Vlog yan, si 8 na yata to, o 9. yan, sino pa yun? Lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Sana hindi ko nabanggit, pasensya na. So, lahat ng sumusuporta, yan. Gamit ka lang shoutout po sa inyong lahat. So yan, testin nyo natin yan mga ka-viewers kung gagano na ba itong aking dinirepair na tractor. Dahil dugtong naman natin yun. So, natin isang dito. Kung ating hawakan yan dahil sa 20 po yung iba dyan. Matutudas tayo dyan kung magkamali tayo dyan sa paghawak. So yan, kung natin yung tester mga viewers. Pati-try natin kung meron ba tayong mariread dyan na DC output. Ayan mga viewers. So pailawin natin. Yan. Yan. So yan, naka-ano tayo, naka-auto. Ngayon, kunin ko itong dulo ng aking traktor. Yan. Wala man mga ka-viewers. Hindi lang pala yun ang problema. Tingin ko may iba pang problema. Bakit siya walang output? Yan walang output. 0-0. Buwang ng mga ka-viewers. Walang output. So, yan. Bakit siya walang output? Yan, yan ganito kung meron bang laman kung ano. Wala namang laman to. Ito ang kanyang ano. Wala siyang laman.
So mayroon ano pala yung mga ka-viewers. Yan. So maluwag lang pala yung kanyang. Kala ko walang ano, mamali pa ako sa pag-tester. So yan. Maluwag pala yung saksakan, hindi ko na isalpak ng maayos. Kaya siya walang output. Yan o. Yan o, 12.8. Yan, kung nakita nyo mga ka-viewers. Mayroon tayong nakakuhang 12.8 volts DC. Yan o. At yung voltahe na 12.8 ay steady na po siya. Yan o, steady. So, yan maganda sa ganitong ano, kasi steady yung output. Hindi siya pababa, pataas. Yan. So, ano talaga siya, regulated. Yan. Ano din ba? Yung symbol mga kasi, pero yung lang kayo pag na-symbol ko na yan. So, ayan mga ka-viewers. Symbol ko na. Yan. So, testing natin to para matapos na tayo dito. So, ito yung ating tester. Yung dulo ng tester at ito naman yung dulo ng adapter na to. Siya, nilagay ko lang siya ng ano, ng ito, tawag dito. Glue stick para dumikit yan. Yan. So, testing natin. Itong ating tester na pula sa gitna. Yan. Tapos ito namang ground sa kabila. Ayan o, meron tayo nare-read na 12.9 DC volts. Ayan, or 12.8 pababa yung continuation. So, steady. Ayan o, hindi siya nag-fluctuate. So, 12.9 na walang voltahe yan. Dahil nakita nyo naman na nakakat yung dalawang wire. So, sinusunod lang natin. Kaya pinaliwanag na dito kung paano yung nagkaroon ng operator sa yan. Okay na siya. Paano yung output sa dito sa dito. Electric fan.
Bilis ka. Baby, come. Baby. So may din talaga sira. Yun, so mga ka-viewers, ang takip. Yung kung nakita nyo, yung kanyang pinaka-thermal nangitim, yun o. Ayun o, nangitim dito banda. So, katingin ko, nag-cut off yung kanyang pinaka-thermal fuse. So, yan. Wala naman tayo nakita dito sunog. Kung nakita nyo, wala tayo nakita sunog. Diba? Kompleto naman yung ano niya. Yung liver switch. So, ito naman, kompleto naman siya. Ayun. Wala kung pumumuko lang reset. Ayun. So, nakita nyo, ayun, nakakat off yung cut-off, nangingitim yung ating pinaka-thermal fuse. Ayan. So, bilang isang technician mga viewers, alam ko na, pag nakita ko yan, alam ko na yan ang talaga ang may problema. Pero iba ko, nagkamali pa ako kung sa hindi. So, para malaman natin, kuha tayo ng tester dito. Yun, tutos natin siya. So, ito yung tester ko. Tapos, itong dalawang isprad na to, wait lang, hindi ako nakatala ng ano pala, ipitan. Ito ko na lang iipit. Pulis naman itong dulo ng register yan. Tapos, yung isang wire, itatama ko dito. Ayun, tignan nyo ito kung nag-reading ba. Ayan o. Ayan, walang reading yung tester. So, ibig sabihin, may problema talaga yung kanyang pinaka-thermal. Ayan o. Cut off siya. So, kaya nasasabi ko na sira yan dahil tester pa lang. Wala na reading yan sa viewers. Ayun. Ayun. So, wala na reading. Ayun. Pakita ko rin sa inyo ha. Hirap kasi mag-ano. Hirap kasi nag-test pag isang kamay lang yung ating ginagamit. So, try ko pa rin i-test yan ng isang kamay. Ayun. Dito. Tapos yung isang dito naman. Ayun o. Tignan natin, makasipin nyo na tinanggal ko yung position. Tignan nyo yung pagkatusok ko. Yan, duro sa dulo yung mga kabisa, duro sa dulo. So, wala. Wala rin yung tisa. So, confirm na yung sira ay yung kanyang thermal. So, alam naman natin na yung mga thermal fuse na yun ay hindi na gaano hindi ka tulad dati na aabutin talaga yung nilagay na thermal yung maximum niya na thermal. So ngayon, kunting ano lang, kunting init lang, kakatog na yung ating pinaka-thermal. So normal naman ito yung mga itim dito mga kabir dahil yan po ay malapit sa pinaka-itim dito. So normal lang po yan na mangitim. Ayan. Yan, so kaya ko lang nasabi na ito ang sira. Kadalasan kasi, pag sinasabi na walang power, kung naman yung pinaka-ito, so wala tayong ibang gudahan dito kundi itong kanyang thermal.
ano natin ito mga kabiso. Yan. I-disconnect ko na natin ito.
Hi, Adi, playing your video. Adi, my friend, playing your video by my other support system. Mama, mama, yet, Oo. What's your ulam? I want to tell Papa You wanna call your papa? later. At work pa yun. Get your chair. Huh? Get a chair. So, Yes. so, what? So, water? Chair, tigaw ka nga. Ano? Another video, Kuya Koy. Ay, nagkatigdas kayo.
falls nyo. So, mga kasi ito tayo dito ay maglapot sa 51. 51 po dito sa mga kapit ka trackers. So, masayang kayo na dito. O meron kong nakitang ganito, huwag ko siyang pakuling ko na yung ano, pakuling ko na yung labas, mabasak. Basa na yun. Basa sa ulan. Dahil nga,
Hi, Information World. You're laughing. Are you already on live stream, my friend? I'm gonna visit you. Information World. You're not on live, but I'm in your channel, my friend. Information World. I am playing your latest video, White Pigeons. Enjoy snack time, White Pigeons. L19, my friend, Information World.